So we are back again mga bali and welcome na naman sa aming YouTube channel. For this video mga bali ay isa-try kong mag-vlog habang nag-catering. Catering mga bali. So mag-vlog ako habang nag-catering. So new work na pala ako na mga bali na mag-cater. Wow! Ay, let's go! One hour later. A few moments later. Yun mga badi. At nandito na tayo sa CR. Wow! Kasal kasi yung kiniter namin mga badi. Kasal yun mga badi. So yun mga badi. Sobrang kapoy kasi hakot mga badi. So di ako makapag-video and yun. Let's go! Kawat-kawat lang ako ang video mga badi. Kaya busy kayo. Huwag ako mag-video. So, yun. I hope this is good for you. Good for me din. So, yun mga badi. So, let's go to make Oh my God! Wow! A few moments later. Tapos na kami mag-catering mga badi. So, ngayon, pauwi na kami. So yun lang mga badi and kawat-kawat lang dito ko mo pagkuha lang dito video at mga badi. So lisod kayo mag-vlog, hindi nag-catering mga badi. Marami na ako na vlog ang pag-serve dahil wala na ako, bidala ko ang tripod and then yun lang mga badi. And sa susunod na po na vlog mga badi, try na ako na mag-vlog dito. So yun and
Don't forget to subscribe mga buddy, and click the notification bell, and everything you do it with love.